Good, paano na? Kani, katur, kanira na diferensya ko na. Kanira gid ang na-difference. Kana okay pa na. Main drive ra gid. Mo na po to dito, napila to dito na yung reverse. Mo na to. Oo. Luoy ka kan. Lock na. Lock na. Next is ulang bearing. Para ka nang sunod magkalas ang gubat. Grabe kadaghan og pisa. Muna ka itong piston, tuyok. Salpak na. Maliit lang pala na. Kung atong bago kay kanira trilyo ano dito. Dili naman ako balik ka ng trilyo. Lembut na. Kaihipon. Usan mo na. Na, gusto na. Nagdagan na ni Ron. Balik naman, dagan na ni Ron. Daghan pa mga kay ko ano? Parts nga buo.
sukat. Wala siya. May guide na. Sikan. Oh, ragid kay tao na siya. Gamay kayo. Pero kita ako ni siya yun. Mabuo. Bro, ako na. Ha? Station. Ganito, ganito. Pero makita nila kung sa itsura sa transmisyon. Sir, Ay, kamusta? Tima, ito yung cambio. Yan, ito yung sa selector ng cambio. Yan o. Ito yung lagay ng LTF. Yan. Magkatabi dito at saka dito yung isang tube. Yung pasano. Yan. Yan yung transmission ng DA62.